Welcome back mga ka-studio to another kainan session. And today's episode mga ka-studio kakaiba dahil nakabili kami ng mga pagkain sa Smoke Stack. So kakaiba po yung mga pagkain dito mga ka-studio dahil first time na naming matikman to. Yes po. Especially po sa Wagyu beef. Smoke po ito lahat mga ka-studio. Nang una mayroon kami ditong pulled pork na smoke din. Then pork ribs, Wagyu beef, tsaka Meron ditong smoked sausages, pickled cucumber, at saka pickled jalapenos. Wow. At meron ding barbecue sauce. yan, mayroon pa ding sauce po dito. Ato ning yambo dere. Wow, sarap na po nito. Oo, nag-order kami sa kanila mga studio dahil maganda yung review nila ba. Sa page po nila. Yung pangalan nila ay Smoke Stack. Yan. Sarap daw ng mga pagkain nila mga studio. Kaya ito na po, titikman namin po. Tapos, ready muna natin yung drinks natin. Kasi yun. Sobrang lamig po nito, nag-ice po. Ice pa. Sinsya na po kayo sa mga kuhana, mga pukpuk. Nang ice na tanan pang. Kasi mayroong nagtatrabaho po sa bawat gilid, no? Wala na atang kuhan mang ayan, Crisis. crisis kasi halos lahat nagpapatrabaho na ng bahay. Yes po. So, ayan. Pray muna tayo bago mag-start kumain mga ka-studio. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po. Kainan na po tayo. Yan. Saan tayo? Simula man dyan sa kuhan mga Saan? para makita nila yung sauce. Smoke. See? Ito po. Yan. Oh. Tikman natin to. Itong lahat po. Smoke. Kaya kakaiba to talaga. Isaw-saw natin dito. Mm. Yan. Kain po tayo. Kain po tayo. Nag-add talaga ng additional, no? Na taste yung pagka-smoke nila, no? Ang sarap din ng pagkatimpla nila pa, no? Panalo. Itong lahat mga studio is good for 4 to 6 daw, no? Yung nakalagay sa kanila 4 to 6 daw. Person. Tapos nabili namin to sa lagang 1,550 pesos po, seat meal. Ang dami na po. Oh. Panalo, ang sarap mang. No? Sarap. Tsaka mas mabuti ganito pagkaluto kasi hindi siya oily, no? Hindi mamantika ba? Tikman natin to kasi mayroon to siyang spicy ba. Anong tawag dito mo? Jalapeno? Spicy ba? Ito. May anghang siya ba? Manghang. Anghang siya, no? Kain po tayo mga ka-studio. Ito na lang po sa akin. Parang naka hot sauce mang. Sobrang anghang ng sili ba yun, mang? Sili. Dito tayo. Ganyan gitna. Kamay na kayo. Pilang? Ito po. Pulled pork. Smoke pa din po ito. Yes po. Sa Bisaya ani murag hubit na ba? Hubit. Anong Tagalog yan sa hubit, no? English na lang. Pulled.
kuan mo hinamay. Anong tawag dyan eh? Hindi. Sarap din. Kakaiba to. Hinimay. Nimay ba? Hinimay na. Parang ginanon mga ka-studio ba? Sa Bisaya. Hindi kunis-kunis. Kunis-kunis na. Murag ka ng nagpapakain tayo ng mga bata ba, no? Kunis-kunison daan. Iya mo. Thank you, Pang. Sarap po. no? Kamay lang po kami ha kasi gugas na naman po kami ng kamay. Yan, tikman natin yung smoked ribs nila. Sarap pala ganito pagkaluto, Pang. Matagal lang yun, mang. Ang process ng pagluluto sa smoke ba? Lambot ah. Number. Masyadong maproseso. Masarap po. Kakaiba talaga timpla nila, no? Ang sabi nung kachat mo, Pang, 15 hours, no? 15 hours yung Tagal po. Wagyu beef. Ang Wagyu beef. Na-smoke siya ng 15 hours. Matagal po siya. Tikman natin yan sunod. Huwag na sa akin. Ito pa, tikman mo pa. Sarap pala ito, Pang. Kuan ni siya pa ka ng murag gihumol sa suka, no? Sing na ko nga sadyo. Sinsan ho. Yan, ito naman. Tikman natin. Di. Yan, wow. Kaya mo ubusin yan? Hindi, Pang. Gi. Wow, ang lambot to. Ito na po. First time po namin makatikim ng Wagyu beef. Ito slob ni suka. Dili ran. Lambot, no? Grabe. Lambot pala nito. Ano masabi mo sa lasa bang? Kakaiba yung lasa niya pa, no? Yan, bago kami sa lasa niya. Masarap siya mga studio. Mapipil mo pa rin yung lasa ng beef talaga. Pero hindi siya masibo, no? Hindi siya masibo. Tsaka yung smoke niya nanuot, no? Parang mayroon siyang smoky taste pa din.
Sobrang lambot. Ay, maganda yung quality ng meat na ginamit nito pa, no? Mm. Nanibago ako sa lasa niya. Kakaiba pa lang yung lasa ng Wagyu, no? Tapos, sobrang lambot po. Ganito pala yung smoke nga Wagyu. Must try po sa mga mahilig sa beef. Lambot na ba? Naubos na yung dito pa, oh. Oo. Yan po, ubusin na namin to mga studio. Okay na to. Sa lahat po na sumabay sa amin ngayon sa kainan, maraming salamat po. Kaiba pala yung lasa ng smoke mo, no? Kaiba. Pero ang lambot, no? Talagang malalaman mo talaga na pinausukan talaga siya, no? Smoke ba siya? Kasi yung lasa niya kumakapit ba sa karne? Pag smoke ba? So po, ang bilis makabusog, no? Pure meat, manggol. Kaya yung iba, pag kumakain ito, walang rice. Kami. At saka yung sa mga social pang pinaparisan ito ng wine. Para mabilis matunaw. Kayo na yan. Pangpanghang. Kunin natin ito. Isa. Naubos na ito yung sauce natin pa. Yung sauce, naubos na. Gagawa ako ng ganito pa. Oh, masarap pala, no? Ang tawag yan? Yung pipino ba?
Hingi kunti. Sobrang heavy pala nito mga ka-studio. No? Bilis magkabusog ba? Ito. Naubos yung pinadala ng ketchup. Yan, ubos talaga lahat. Cheers sa'yo. Cheers. Grabe, sobrang busog ko pang. Ang dami no. Shout out mo na ako pang. Shout out lovely Erica Panirgo. Shout out Carl Orejas from Surigao. Shout out Tisay Sisters Whitey, meron pong channel. Shout out Rose M, meron din pong channel. Shout out Francis Ichave. Shout out Siblings Cookbang. Shout out Ricky Bacani. Elza Queen from Compostela, Davao de Oro. Hello po. Shout out Cyber John Velez. Jen's Channel. Christy Mundaya Vlog from Pasay City. Dunkamay Ballester. Belated happy birthday Romary Halos. Belated happy birthday po. Shout out GC Maywe from CDO. Kusina ni Butchok. Hello po. Shout out po. Meron po siyang channel po. Shout out Maki Tropa. Meron din pong channel. Babe Nick from Hong Kong. Rosel Ramos. Richard De Ramos from Malabon. At Niel Randall Antonio. Ayun mga ka-studio. Naubos po namin lahat po. Grabe, sobrang busog po namin. No? Ang sarap po. Yes po. Ang sarap. Kakaiba po yung lasa niya. First time namin ganito pala yung lasa ng smoke. No? Kakaiba talaga. Kaya try nyo din yung mga smoke na pagkain. Bus talaga. That's it mga studio for this episode. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na video. Bye-bye!